Karaniwang nakikita sa mga simbahan para sa kanilang tungkulin na magdaos ng banal na misa ang ating mga kaparian. Araw-araw silang naghahati ng mga salita ng Diyos at ginagabayan ng mga Kristiyano sa kabanalan at pagsunod sa yapak ni Kristo. Pero higit dito, ang ating mga kaparian may kanya-kanya ring istorya ng kanilang buhay na tiyak na kapupulutan ng aral at inspirasyon. Kaya naman sa programang Mama's Boys o Mama Mary's Boys, mas makikilala ng parishioners ang kanilang mga kura paroko sa Pampanga. Ang Mama's Boys ay handog ng FMA Project 5 Siglo, isang non-government organization na binubuo ng mga nagseserbisyo sa simbahan. Yung pinag-iisipan po namin, yung nagko-conceptualize po kami about this program, yun nga pong naalala ko yung experience ko nung nagtatrabaho ko sa Archdiocesan Radio Station. Kapag nagsa-search, may guest kami na pare na hindi ko kilala. So, agad yung takbuhan ko, yung internet. And magtatanong ako, mag-search ako about that priest. And mostly, wala akong nasa-search or meron man, napaka-minimal yung information about that priest. And kaya po na-conceptualize po namin, na naisip po namin na why not i-digitalize po yung buhay ng ating mga priests. Kilalanin, gusto po namin kilalanin pa yung ating mga pare. Bukod sa naising higit na makilala ang mga alagad ng simbahan, layunin din daw ng programang Mama's Boys na maghatid ng inspirasyon, lalo na ngayong panahon ng pandemya kung saan marami sa ating mga kababayan ang hindi maiwasang panghinaan ng loob. Marami pong mga inspiration tayo na mapupulot dito sa ating programang Mama's Boys. Yung panonood po nila ng Mama's Boys and Mama Mary's Boys, ito na po yung time siguro para magkaroon sila ng inspiration to pursue kung ano po yung tawag sa kanila ng Panginoon. Bukod sa programang Mama's Boys, nagsasagawa rin ang grupong Project 5 Siglo ng mga documentation sa mga simbahan at heritage history. At dahil sa pandemya, new normal na rin sa mga simbahan ang pagdaraos ng online mass. Kaya naman isa pa sa programang ginagawa ng kanilang organisasyon ang pagtuturo ng skills para sa social media teams ng mga simbahan sa Pampanga. Samantala, si Karen Layog ng Project 5 Siglo ang host at producer ng Mama's Boys. Kung gusto niyo pong ma-inspire sa buhay ng ating mga kaparian, manood lamang po kayo at antabayanan po ninyo ang ating programa, ang Mama's Boys, Mama Mary's Boys. At sana po makatulong po ito sa pinagdadaanan po natin ngayon, lalo na po ngayong pandemya. Mapapanood ang Mama's Boys sa CLTV simula September 5 at mapapanood every Sunday 10:30 ng umaga. Jennifer Salenga, CLTV News.